What's up mga kayaw-yaw? Ito ang ating, yun na bang gagawin natin? Afternoon routine? Well, after sleeping, you must bakod. After bakoding, you tayo. Ito pa yung ko. Munti na pagtuloy ba? Patiliwan, ano tayo niya? Ito nga, kumain na na. Magbuka naman. Kaligo sa papunta tayo, sisituan ng basa na diyang panik ha. Ano kayo na? Awan ako kay... Ay, katibon ko do. Sa sinini na mahay, dapat bagong ligo ko do. Malo, ganun nga na yung mga na. Kaya nagbawra. Patay na, ito katawag dito. Mga ito, wag na na. True, ikan mo. Di ka na palikon, marunong katugag mo to. Hindi ka makatawin mamatay kung ilo ka na eh. Iya, sa tahan na kanyang uwi siya lang mga gwapo. Gwapo ko na ilot na ako muna. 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 Oh no! Pinta ni sila mga tog kay murag damang ba? Mga octopus ba mga tog? Oh? Ilong pa siya na to. Ito na. Nawan. Arahin Para taray. mutog kung lagay daw. Makatog mo ka. Arahin Para taray. mutog kung lagay daw. Makatog mo ka. Arahin taray. Mutog kung lagay daw. Makatog mo ka. Dali ang mga makatog. Dapat ako gusto na lang. Sir, okay sir. Okay, sir. Kausit. Magkuhan ka bye-bye. Si para pa Rick. Sa ato kalipat drilling gala eh. Ay, ara dyan yung mga tanay. Ano makatog gali ka? Ay, sa pagkatogan na tanang. Karinita. Tog mo lagay do. Tog mo lagay do. Gabukot. Isa may magkatog tanaw na kitang bida na kaninyo. Ikaw gitanday oh. Mga na ba? Ano? Tanday ka. Dako kamot. Pagkagda ba magkatog tanin sa katog na ko? Hindi, katog. Mataaga. Ay, balik ng sisa. Sting sisa. Yung ba yung sisa rin naman ay... Ansay, tayo tulad ng salida ka? Rise of the Planet of the Apes. Ha? Maudi mo nga mga talaga na balikan ni Cesar doon ay Dracula. Ikaw dukuntra si Sar. Cuma patong estrangan pa. Okay lang pag-usan na to. Oh my God! Ito may motor ng ama. Tanda-tanda yung balik. Aray, Ako to mo. Balik mo Cesar. Tawa, ano buwan ko ba? Bigo tulingal mag-isip magbuwan. Buang mo dahil. Patugo Labo kay upirahan na tayo mo siya tingwa to. Vlog by vlog. Vlog na to. Vlog dali. Pagdagom. Ay, hindi mo siya. It's plus, it's still smart eh. Bito buang dagom mo na. Yan na. Yan na. Nipper. Anong hiper man dato na tag kuko? Kuan birahon na to ng kuan ba? Kuko ba? Balay ba? Kuan. Grass cut. Gas cutter. Ni gas mawer mga ka? Ano ini kawan katawa mong istorya. Tiwas Oh. na istorya. Ikaw ba na magikuan ni Ari? Wala katawa man ikaw na. Ikatawa mas darin ba pag nakasabot? Naman din kasap. Meow. Karon Away mo, miyaw ko daw. Aray. Agaya. Tapos tinapil. Tatong video. Mama kagay routine mo nagmado. Dahil kung gamata iskandal ko. Ay ko, video lot. Video do. Pilang kat ba? Bisip serial daan kukortan mo yung tanga. May abot na siya. Gapos ta ko. Ikaw do kay kuan. Gapos ta ko. Ikaw do kay kuan palito. Patay nito na. Iso sa ko si Dina ko dili tao. Di ba ko? Dahil do ko tara ni pinjak pa doon. Kung nilailag na giluan ni Sar. Lang. Nina ay. Dari mo napitan ko na dito giluan. Ya lagi dapitan na gusto mo magana. Mga. Lumag ilok. Boy, tara sa buwag ilog.
Isus yung panghawid-hawid. Isus ka po. Nagipahit ito dito. Thank you for watching mga kayaw-yaw. Please like and subscribe. Click the notification bells below here. Thank you. Bye-bye.